Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Romel Ibanez. Ito yung farm namin dito. Ito yung cow shed namin, which is ito yung 80 bell rotary. So when we say rotary, yung umiikot siya pag tuwing nag-milking. Dito yung area ng feed spray. Dito yung nag-feed spray. Ito yung feed spray para to prevent the mastitis and then the bugs coming and the other of the cows, because the feed canal of the cows is open after milking, so we should spray that iodine so that it would be prevented from the bacteria to enter the feed canal. And this is what we call bridge. This one is the bridge. This one. And then, yung baka dito lalabas. Dito doon mag-enter yung baka. Ito yung papakita ko sa inyo. Ito yung ito yung tab. Dito dito ilalagay. Bubuksan ko yung hot water kasi magwawas ako ng bath. So ito yung cylinder na nilalagyan ng hot water. So kailangan na ito siya. Kailangan na ang temperature dito is 80 degrees. So ito siya 60 lang. So ayan. So I'm hoping na okay ang washing nito. So yan, bubuksan ko na ang hot water. Kasi iwawas ko na siya. So ito na yung tap. Tapos ito yung filter. So naka-ready na to. Tap. And then may mga inlet siya ito. I-close ko siya para i-rin siya for melting. And then ito yung plate roller. I-on ko mamaya ito yung plate roller. Na yung pagpasok sa pagkaan sa filter, pupunta dito sa plate roller bago papasok sa bath. So kailangan malamig siya. So ito siya, may hose dito na may ito. Kailangan ko i-close din ito kasi lalabas nito ang gatas. Pag ko na to, pag napuno na yan ng tubig, so lalagyan ko na yun siya ng alkaline. So ito yung ginagamit ko na ito yung alkaline. So, ginagamit ko pag wash. So lagyan ko siya ng isang scoop ng isang scoop nito. Kasi na yung low water. Ito ilalagay ko na. Tapos isa din na is white wow. Ayun, nalagay ko na siya. So i-on ko na yung itong buttons na to para mag-start na yung washing. Ayun, nag-start na yung washing doon sa bath. Nandoon yung ito yung bath, which is dito yun nilalagay yung milk.
O ito, nag-start na siya nag-washing. So, kailangan pag nag-wash dito, tanggalin yung rubber para hindi malilinisan yung rubber. Dito nilalagay yung gatas na pag nagmamalk kami. So ito 30,000 liters na milk vat. Dito siya nilalagay. So iwawash ko siya bago mag-milking ka. Ito yung mga cups, tanggalin ko siya kasi para ready na kami mag-milking. Itong shed namin is 80 bell rotary. So medyo malaki siya guys. At saka medyo mabilis ang milking nito. So ganito lang pagtanggal namin. Ilalagay naman namin siya dito para maging ready na siya pag milking. So while nagwa-wash ako ng vat, kailangan kong tanggalin ito para magre-ready na. Ayan. Kailangan yan, babasain yung paligid para hindi siya magdukot yung mga ng baka, mga kain ng baka. Kailangan namin babasain. Ayan ang rotary shed. Ito na yung cup guys, ready na siya. Ready na siya for milking. Tinanggalan namin sa jitters para magme-milking na kami. Pagkatapos ko magwas ng bat, so magme-milking na kami. Ito na yun siya. Ayan, yung mga cups naka-ready na siya. Ayun, inon ko na itong plate cooler kasi rinidi ko na siya kasi mag-start na kami mag-milking. Kasi malapit na ako matapos magwas ng bat. So, i-start ko ng yung planta para mag-milking na kami. Ayun, inon ko na siya. Ayan yung buttons ng planta para mag-milking. Yan, automatic na siya, nagtataas na siya ang para mag-ready na siya pag milking guys. Ayan. Ayan guys, mag-start na kami mag-milking. Alas 2 na ng hapon. So yung milking namin 2 o'clock in the afternoon until we finish about 5:30 or 6 p.m. So ito na yung baka, pumapasok na siya. So ikakakasok na siya. Then ito na yung so ito yung first herd na yan, kailangan may water para hindi mag-release. Yung para mag-release kami ng ganyan. Ito yung baka pagkakataas. Ito yung kapag ng baka. Hi mga tropang kicks! So, siya yung partner ko ngayon mag-milking. Jeremy ko lang, mga kabayan. So, ito yung buhay namin dito at dairy farming.
So ang exit naman doon sa kabila na yung sakyan naman pag maano na. Yun guys, kapag milking, kailangan ng proper na mag-milking na magatasan lahat yung apat na didi. Kasi pag hindi, magkaroon sila ng mastitis. Tapos kung makikita mo doon sa cut off, sa cut on mo na lang siya para magatasan sa mga. Ang buhay namin dito sa vlog. Yes. Ganito ang buhay ng San Diego. So, sa pagagatas, kailangan nyo mag-ingat lang din. Kasi yung mga baka, katulad dito siya, nananagkap siya. So, ingatan nyo yung kamay kasi walang kamay na binibinta sa abusado. So, ang shade pala namin is 80 Bell Rosary. So, medyo mapilis siya magagas ng 1,200 daw. Ako doon sa kabila din ako. Bye, Jeremy! Start na kami ng milking. Kailangan kong bumalik dito para i-check ang lahat kung nakasarado ito. Kasi dito tatagos yung gatas pag hindi nakasarado. Ito yung filter. Tapos ito namang plate collar. Kailangan naka-on talaga siya para malamig na siyang gatas bago pumasok sa sapat. So, ito na yung baka na ginagatasan na namin ngayon. So, pupunta ako dito sa exit area kasi dito ako mag-teach free. Kailangan kong i-teach free yung mga baka para to prevent the bacteria nga to enter the teats canal of the cows para ma-prevent na hindi sila magkaroon ng mastitis. So, pero somehow, magkaroon talaga sila dahil sa madami sila ng gatas, magkakaroon talaga sila ng mastitis, but prevention is better than cure. Kailangan natin i-prevent kung hanggang sa ating makakaya. Ayun, dito ako na area guys na mag-spray. Ito yung spray. So, yan. Ito, kailangan may lumalabas. So, dito na dito nag-exit yung mga baka. Diyan, lalabas. Dito sila lalabas na. Kung sila pumasok, dito sila lalabas pagkatapos ng batasan. And since malapit na yung baka na lalabas, malapit na siyang lalabas, so kailangan ko na siyang lagyan ng teeth spray. Kailangan lahat ng 4 quarter ng teeth ng baka ma-explain. Ayun yung baka doon sila lumalabas. Wait. Wait. Okay. Jeremy, pabukas ka ng tubig na maliit. Pabukas ng tubig na maliit. Yung
Okay. Please. Up. Right. Up. Okay. Please. Please. Ito yung second herd namin na gagatasan. So, pagkatapos nito, may isa pang herd kaming gagatasan. Kaya matagal-tagal pa. At saka ito yung shed. Ayun, magwawas na ako kasi tapos na naman yung isang araw namin na trabaho. Tapos na kami nag-milking ng hapon. So, ngayon magwawas na ako ng planta para matapos na kami. Ayun, napuno na ang tubig so tapos patayin ko na. Mag-start na ako magwash. So, yun, antayin ko pa yung yung outlet na sasalpakan ng hose na to para makapagwas na ako para matapos na kami sa aming trabaho ng ngayong hapon. So tapos na ang milking. So yun, maglilinis na lang kami. Ayun guys, kailangan kong i-check kung dumadalo yung mga tubig dito na kailangan kong i-check lahat kung dumadalo ang tubig dyan. Kasi para mahugasan siya ng maayos. Ayan, ito. Kailangan siya mahugasan ng maayos para ready na siya matangkal sa mga. Ayan. Katulad nito nagbara. So kailangan kong yung buttons para mag-wash. Tapos na naman ang isang araw namin na pagkagatas. So, yun, tanggalin na naman namin ulit to para ready na bukas para magatas. Uwian na kasi tapos na yung isang araw na naman ng pagtatrabaho. Ayan, thank you guys for watching. Bye!